Samantala, heads up po tayo, makinig mga idol. Inanunsyo po ng National Grid Corporation of the Philippines or NGCP na makakaranas po ng power interruptions ang 11 munisipalidad sa lalawigan po ng Pangasinan. Sa abiso po ng ahensya, sa darating po na February 22, araw po yan ng Sabado, mula alas 6 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghalian, ay maapektuhan po ang buong bayan ng Balungaw, Natividad, Rosales, San Nicolas, San Quintina, Santa Maria, Santo Tomas, Tayug, Umingana at buong bayan po ng Villasisa, maliban po sa Barangay La Paz. Habang sa Asingan naman, apektado lamang ang barangay ng Karusukan Norte at Karusukan Sur. Isasagawa ang implementation ng preventive maintenance sa Nagsaag Substation Umingana 69 volts line, kaya magkakaroon ng 6 na oras na power interruption. Mainam para sa mga maapektuhan ng residente na gawin ang mga kinakailangang pamamaraan tulad ng pag-full charge ng mga cellphones at iba pang habang hindi pa bumabalik ang kuryente. Samantala, ayon sa NGCP, maaaring matapos ng mas maaga or on time ang pansamantalang power interruption sa nasabing araw. IFM News. IFM News. IFM News.